Hey guys, good morning. This is a raw vlog. So today I just woke up and it's already 9:15, but actually I wake up earlier, like 8 o'clock kasi nagluto pa ako ng breakfast ko. So this is my breakfast actually. So I cook rice already. Yeah, and nagluto ako ng, I don't know if, what do you call this one? Kasi meron siyang vegetables like carrots, red bell peppers, capsicum, green bell peppers, cauliflower, and then meron chicken breast. And I also have my one apple as my breakfast. But yeah. So today, as you can see, my room is a real mess. Well, hindi ko natatago. Yeah, it's a real mess kasi I'm planning to move on before 25th of the month. Transfer ako sa panibago kong unit. And yeah, doon medyo mas maayos yung aking room. So I still have few things here. Bali, ito yung mga makeup na lang yan. So medyo magulo siya talaga, as you can see. Even my chargers are there. My laptop. And everything. So, samahan nyo ako mamaya. Baka makapunta pa ako doon. Or else, maybe on my second day. So, I'm gonna go eat para makapag-recharge tayo ng energy. And that's it. Well, actually, ang hirap talagang pag yung ganitong maglilipat ka kasi ang dami mong lilipitin. And, yun nga. Pero okay lang. At least doon, mas maganda yung view. Mas malawak yung dining table. And later on, ipapakita ko sa inyo. And then, ayun nga. So, tsaka may view yung, may view yung area. Pag napalipat ako doon, papakita ko sa inyo yung view maganda. Kita mo tong Salmia area. Napamahal na rin sa akin tong kwarto na to kasi I've been here for almost 4 years and a lot of memories are been here, but you know, there's no permanent in this world. Syempre come and go. So ayun lang. A few moments later. Hi guys, so nandito ako ngayon sa bahay ng aking kapatid. So pinuntahan ko siya. Ayaw niya magpa-video, but anyway, no. So pinasyan ko lang sila. So yun na nga, ayaw nilang magpakita kasi mga hindi sila nakabihis. So yun lang guys, kakain lang kami natin ng aking spaghetti. Ang dami. Oh my gosh! So see you later guys. So yun na nga guys, ang aking pagkain and with chicken. A few inches later. Hi guys! So, nandito na tayo sa labas. May pupuntahan lang ako dito sa may Alganin, titingin tayo. So, galing na ako dun sa kapatid ko. Well, I know that she misses me a lot. But anyway, okay lang to. At least, malayo man kami sa isa't isa. We have time now to see each other. Tsaka, mas madalas nag-uusap kami. Minsan maganda rin yung magkahiwalay eh. No, may communication. So, yun lang. Later on, papakita ko sa inyo yung iba ko pang mga ganap. So, stay tuned guys. Tomorrow. So guys, good morning. So, today, pupunta ako ng seaside.
magwa-walking lang ako. So, sarap ng gising ko. Alam mo yun, parang wala lang. Nakaka-relax siya. So, dahil Saturday ngayon, March 22, am I right? Or 23, if I'm not mistaken. It's March 23. So, ngayon maglalakad-lakad muna tayo. Pakita ko sa inyo mamaya yung view pagdating doon sa seaside. Tara! Hi guys! So, andito na ako sa seaside. Hindi na masyadong mainit. Oh, I mean, hindi na siya ganun kalamig. Pero, meron pa rin bakas ng winter. So, ayan guys. Ganda ng dagat to. Time check. 8 o'clock in the morning. Magtatanggal lang tayo ng stress kaysa naman mag-mall tayo, gagastos pa tayo. So dito na muna tayo sa may dagat. Ayan guys. Dito walang tao. Yes! Makakapag-relax. Hindi kagaya minsan daming naliligo. So I think kagabi high tide kasi basa yung semento. I mean yung buhangin. See? So wala masyadong ano ngayon. Ewan ko ba't walang tao? Siguro. Kasi may time na kapag nandito kami, ang daming tao. So, ngayon, wala naman. Masyado. Ganda ng buhangin, guys. So, parang asukal na brown. Ang cute niya. Talaga ng buhangin, parang asukal na pula. Sarap. Hi guys! So today is March 25. May kasama ako, ayun no? Hi Shervin! Say hi! Yan. So ngayon March 25, naglalakad na ako papuntang bridge. Kasi pabalik na ako sa kabila. Pauwi na ako. Ano ba yung sinasabi ko? Pauwi na ako. Kaya lang, baka magtaka kayo bakit naglalakad na naman ako. Oo, kasi na I'm back in Caldea. Oh my goodness. Ang hard! At ang harsh! Ang sakit. Ang sakit sa paa. Pero okay lang kasi umuwi na ako na maaga 6 o'clock kasi nga umuulan-ulan sa ibang part. Baka mamaya abutan ako ng ulan. Tapos ako lang mag-isa, kawawa naman ako. So yun lang, maaga na tapos yung work ko. Ano pa ba? Meron akong i-out na vlog tonight. Tapusin ko siya tonight. Actually, tapos na siya. Na-upload ko na siya. Hindi ko pa lang siya napapublish. So, watch out for that, guys. And, makeup tutorial yun. And, what else? Ayan na, umaambon na. Nakakainis. Sana wag muna. Mabilis na nga ako maglakad. Yan? Oo, kasi baka madapa ang beauty ko. Sige, tumakbo ka na. Ayoko tumakbo. So, ayun lang guys. Baka mabasa yung phone ko. I'm gonna see you later. So, bye-bye. Si Shervin, ayun support siya sa amin eh. Wala kasi akong katulong. Buti nga dumating siya. Meron akong katulong sa paperworks. So, ayun lang. See you around guys. Bye! Grabe yung takbo ko. Pagod ako. Grabe yung takbo ko. Hindi ako. Ayun na, 66 na. Hindi na. Sabi na ako.
Oh, bala ka, sige. Bye! Oo, meron na rin yan parating. Hala, iniwan niya na ako, guys. Wala akong kasama. Ito ka na lang kasi. Ay, ito na nga. Ayan, sumakay na siya 66X. Bye! Ingat ka! Salamat, Charvin! So, ako na mag-isa, guys. So, nagantay lang ako ng 66X and then ayun na, buti naman, thank you Lord, hindi umabot na malakas ang ulan nasa bridge. Ang hirap kaya, tingnan mo, ayun oh, yun yung aakyatin and then ako lang mag-isa. Nakatakot. Well, actually hindi naman siya nakakatakot, kaya lang pag nabasa ka, wala naman akong payong. Oh my goodness, hiningal ako dun na. Although may taxi, ayoko pa mag-taxi kasi ano pa naman, tolerable pa naman. So ayun lang guys. So eto, pinapakita ko daily vlogs lang to. Sana magustuhan nyo at saka makita nyo yung actual na nangyayari kapag yung mga pasahero, yung mga OFW, yung mga Pilipino na nagtatrabaho tapos tingala ko dun ha. Anong tawag dito? Ayan, talagang masasabi mong struggle is real. Kaya yun. So, antay lang tayo ng 66X and then Gorabel sa tayo. Sana pagdating sa Salmia, wala nang ulan. Ayun lang. Day 3. NFM. So, eto actually papasok na ako ulit. Baka inisip nyo hindi ako nagpalit ng uniform ha. Pero naka-uniform ako ito. Kinaka-orange ako. And then yung jacket ko, syempre same pa rin. And ayun nga, sobrang hangin dito sa labas. Ayun. Pero ang sarap ng hangin, malamig. Hindi kagaya kahapon ng init-init. So ayun na nga. Ako na lang ulit mag-isa. Yung support ko nakasama kahapon si Shervin. Bumalik na kasi sa catering siya. Hiningal ako dun So magsi-CR muna tayo guys. Sana mamaya may sweldo na. Para makabili man lang ng pagkain na masarap. Kasi nga gugutom ako, gusto ko kumain ng pizza. By the way guys, nandito tayo sa loob ng library. Bawal magingay. So magsi-CR muna ako tapos punta na tayo sa store. Hi guys! So nandito tayo ngayon sa aking bagong flat. So makikita mo siya. Ito yung kanyang hallway. Hindi man siya ganun kalaki pero maayos naman siya. So meron tong 1, 2, 3, 4 partition rooms. And the other one is tatlong full room. So yes. So, nandito yung kitchen, nandito yung aking katropa, yan, si Abe. Si Ate Elisa, aking ka-flatmate. Bagong flatmate ko siya. And also, yung pinakamagandang sirena dito. Ayan, pasok tayo. So, ayun, si Maha, tapos yung kanyang friend. Inano mo ba? Tinuloy mo sa kwarto ko? Hindi. Kwarto mo ba yun? Room tour ko nga dapat, diba? Sira ka. Mamaya na yung room ko muna. So, pasok tayo. Ito yung aking room. So, yan, may pagkahalatang babae may-ari kasi nga pink lavender yung cortina. So, let's go inside. So, guys, nandito tayo nasa aking partition. Partition din to pero kasya naman. Ayan siya, guys. Oo, kasya siya, no? Ayan, oo. Di ba nakikita nyo ba? Ayan, ayun yung laptop ko. Ito yung laptop ko. Ito yung, tambak lang yung makeup ko dito. Pero naka-organize naman siya kahit paano. So, dito yung dalawang teddy bear ko. Yan, ito yung single bed ko. Then, yun na yung camera ko. Wala na ako masyadong gamit kasi pinadala ko na siya. And, of course, the very good thing is, meron siyang bintana. So, kapag umaga 5 AM in the morning, nakikita ko yung magandang view dito. So, ayun lang. Ito yung aking cabinet kasi wala nga akong cabinet nung lumipat ako. But I'm planning to change this one. For the meantime, ito muna. Kasi yung aking maleta nandoon sa taas. So,
Yun lang guys. Ngayon, nakalipat na tayo. Feel at home and safe na ako. Okay na ako dito. Ay, sorry, yung background. So, okay na ako dito. And, yeah. So, yun lang guys. So, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, please do like and mag-comment down below ka. And please don't forget to click subscribe to my channel. So, ayun lang guys. Maraming salamat po. Bye!